Everyday Useful Words and Phrases, Part 6. Expressions with time. As time goes by. Habang dumadaan ang oras. Ahead of time. Maaga pa. From time to time. Paminsan-minsan. Behind the time. Wala sa uso. By the time. Sa pagdating ng oras. By this time. Sa oras na ito. For the time being. Panandalian lamang. Have the time of your life. Magsaya sa iyong buhay. High time. Lagpas na sa oras. Just in time. Nasa tamang oras. Make time. Maglaan ng oras. Matter of time. Hindi nagtagal bago mangyari ang isang bagay. Pass the time. Maging abala habang naghihintay ng oras. Pressed of time. Kailangang bilisan. Run out of time. Naubusan ng oras. Save time. Makatipid sa oras. Short of time. Kulang sa oras. Spend time. Ilaan na oras. Stand the test of time. Mahalaga pa rin kahit dumaan ang ilang taon. Time after time. Sa pagdaan ng panahon. Time flies. Mabilis lumipas ang panahon. Time is money. Ang oras ay pera. Time is ripe. Ang oras ay hinog na. Time will tell. Panahon ang makapagsasabi. On time. Nasa tamang oras. Wasted time. Nasayang na oras. Time to go. Oras na para umalis. Hell of time. Mahirap na pagsubok. Have a lot of time. Magkaroon ng maraming oras. All in good time. Lahat ay nasa tamang pagkakataon.
Time heals the wound. Ang sugat ay nahihilom ng panahon. Two time. Nangangaliwa. Big time. Maswerte. At this point time. Sa pagkakataong ito. It's payback time. Ang paniningil. Long time no see. Ang tagal nating di nagkita. Full time. Sa lahat ng panahon. Once upon a time. Noong unang panahon. One step at a time. Paisa-isang hakbang lang. One time. Isang beses lang. Time to party. Oras na para magsaya.